Master Hans, maswerte din ba ngayon ang Year of the Horse na si Ma'am Si Joyce? Ay, Ma'am Si Joyce, sa mga pinanganak ng Year of the Horse ngayon, nasa inyo naman po ang scam. Posible kayong maloko sa credit card nyo man. If it's too good to be true, bago mag-invest, i-double check muna. Ah, wag basta mag-invest sa mga maliliit na ng kumpanya, mga kumari mo lang. Ah, nasabi, Maray, ano, pero ngayon natin i-double the money natin. Ingat dyan, pwedeng maloko ang mga Year of the Horse ngayon na taon na to. Pag-ibig naman ng mga Year of the Horse ngayon taon na to, meron silang mga betrayal star. Kung ang partner nyo po, kung ikaw Year of the Horse, ikaw po ang posibleng lokohin. Mag-third party si partner this year. Kaya naman. So, unahan na ni Horse. Kaya naman, build kayo na mas magandang relationship, mas build kayo na mas magandang memories, more communication para iwasan ang tukso. Yung mga pinanak naman ang Year of the Goat? Ang mga goat, ram, kambing ay year this year po na tinatawag nilang marami silang output, achievement, or trabahong matatapos. Ang mga Year of the Goat ngayon na taon, kailangan po ng time management. Sa baby din this year ay activated ang fertility star ng Year of the Goat this year. Year of the Goat, pagdating sa aspetong kalusugan naman, bantayan po ang diabetes or sugar. Sumabantaas ng mga sugar diabetes ng Year of the Goat. Year of the Goat this year, output and long-term success star activated sa Goat this year. Wow! Yan. Ang Year of the Monkey naman, ano ang aasahan? Ang Year of the Monkey na sa kanya po, tinatawag niya this year, very good compatible ang energy ng monkey sa dragon. Kaya naman, Year of the Monkey, marami siyang ideas, creativity, mga wisdom, at yung negosyo na pinaplano niya o career na pinaplano niya, ipost niya sa social media, ipaalam niya sa ibang tao dahil magkakaroon siya ng long-term na mga project sa investment ng mga Year of the Monkey.